Bakit kaya sobrang sarap magkalapate? Sobrang nakakalibang. Kung isipin mo, gastos lang yan, tsaka kumakain na maraming oras. Pero kung isipin mo rin kapag nagkakalapati ka, nakakalimutan mo ng mga babae. Yung tipong imbis na pambili mo ng beer, o kaya ipandate, pambibili mo na lang ng patoka, o kaya entry sa pooling.